Mga kapuso, ating kilalanin ang first ever Zamboangueño bodybuilder na nanalo ng isang prestiyosong award sa World Fitness Federation o WWF Pro Card sa ginanap na Mr. and Miss Sinulog Muscle War 2023 sa Cebu City. Hindi na natin patatagalin pa at sabay nating tignan ang kanyang mga muscles. Let's all welcome Harson Dale Feliciano Natividad. Magandang umaga, Dale. Una sa lahat, congratulations sa pagkapanalo mo. Kumusta ka? Good morning po sa lahat na kapuso. Okay lang, okay lang. Ito, nagre-recover pa, pagod. Alright, Dale, curious talaga ang ating mga kapuso. Just a backgrounder, ano ba ang WWF Pro Card Award at kilala mo ba kung sino-sino rin ang mga dating nanalo dito? Marami na yung isa si Marwin. Marami na mga mga apat at lima. Yung WWF meaning ng World Fitness Federation professional license holder na po ako na yun kasi binigay na yung sa akin license yung nanalo tayo sa Sinulog. Wow, hindi namin ma-imagine kung gaano katindi ang iyong preparations just to get this far. Pwede mo bang ibahagi sa amin, Dale, ang storya kung paano ka napasok sa mundo ng bodybuilding? Nung una, gusto ko lang mag-lose weight. Lose weight na kasi tawag nila sa akin is Jollibee. Ganun yun. Tawag nila sa akin na Jollibee. And then, ayun, pinush ko, nag-gym, just to losing weight. And later on, gusto ko na maging compete. Nainganyo na ako kung kumumpit ng dito sa local lang. Then after that, may nag-offer na sa akin na work na dito gusto mong mag-extract. Ayun, nag-abroad ako. Pumunta ako sa Platinum Gym Kuwait. Naging instructor ako doon. Tapos bumalik ako ulit dito. Ginanyo ko yung bayaw ko, sabi ko tayo ng gym, and then tuloy-tuloy pa rin yung compete kasi ito na nga yung gusto kong kumuha yung pro card kasi matagasin pangarap ko yung yung kumuha ng pro card. Dale, alam natin hindi biro ang bodybuilding. Nasagi na ba sa iyong isipan na sumuko? Giving up, wala naman po. Kahit matalo, accept natin yung talo. Kasi siguro may kulang. Di ba? Para may sige lang, push lang, motivate lang yung sarili hanggang ma-achieve natin yung natin, yung gusto natin. No wonder malayo na ang narating mo. Talagang kailangan ng determinasyon at pagsisikap. So Dale, paano mo naman na-maintain ang ganyang katawan? Para na rin sa ating mga viewers na gustong malaman kung anong klaseng diet ba ang ginagawa mo. Yun. Iwasan na natin yung mga oily foods. Yan, more on tayo sa protein, high protein na vegetables, lesser carbs. Huwag na naman tanggalin yung carbs kasi kailangan natin yung carbs. Basta lesser na natin, high protein, then exercise. Alam mo, Dale, with all the achievements that you've received, talagang masasabi namin na deserve mo ang lahat ng to. May mga paparating ka pa bang competitions? Paano ang mga paghahandang ginagawa mo? Hinahanda ko yan sa matagal pa rin, 3 to 4 months yan. Hindi pwede yan. Next week, laro ako. Kailangan natin, yan, i-prepare. Yung this coming invitation sa September. Wala pang fixed date, Japan. International na tayo sa Japan. So, ready ko yung sarili ko within June hanggang pupunta sa September. Kung anong petsa yun. I-adjust ko na lang yan ng Dale, randam namin na hindi talaga biro ang pumasok sa ganyang klaseng industriya. Ano naman kaya ang payo na maibibigay mo para sa ating mga kapusong balak mag-venture sa ganitong klaseng sport? Payo ko sa kanila,
ano nila, push lang nila yung sarili nila yung anong achievement. Kasi may time talaga yan. Sa akin parang wala, pero sa ibang meron. Yung pagod. Oo. Push lang, mag-keep lang hanggang maano nila ma-achieve. Wag nila i-quit yung sabi, meron nga quitter eh. Sige lang, tuloy pa rin kahit pagod or tuloy pa rin yung laban. Yung natin. Anong gusto natin yung sa fitness. Dale, maraming salamat sa oras na inilaan mo. Talagang tunay na bilib kami sa galing at kakayahan mo. Sabi nga ng iba, malayo pa pero malayo na din ang narating mo. Good luck on your next journey, Dale. Zamboangueños and Mindanao as a whole are really proud of you. Mga kapuso, chillax lang mo kay imubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.